Next is fleur-de-lis. Fleur-de-lis. Ayan, nilalagay po yon sa baso. So, mamaya ilalagay natin yun sa baso. Wait lang. Kuhala ako ng baso. So, I have a glass here. Ayan, para makita po natin mamaya kung paano. Okay. So, ang gagawin natin, you have to fold your table napkin into triangle ulit. Okay? And then after that, you have to fold your table napkin, pero make sure i-fold mo siya doon sa taas. So, magkakaroon ka lang ng allowance ng triangle na maliit na ganon sa taas. 'Di ba? Kung alam niyo na po yung tawag dito, yung pagtutupi on how to make your table fan, the same with the fleur-de-lis. But, you have to fold it on their sides. Dito po mag-uumpisa. Dito po. So, magpo-fold po tayo ng accordion fold, tawag dito. Ayan. So, 1 inch ulit yung kanyang lapad. I-fold natin na parang pamaypay hanggang dun sa kabilang dulo. Pero kung saan ka din nag-umpisa, doon ka din titigil. Ayan. So, ganyan ang kanyang itsura. Ayan. So, pwede naman siyang i-fold ito para i-tuck in. Ayan. Pwede din pong i-fold ito para i-tuck in. So, ganyan po ang kanyang itsura. Pwede din, and then, pwede naman natanggalin to. Wala namang pong problema. Depende po sa inyo. And then, you have to put on the glass. So, ang kanyang itsura, guys, is ganyan. Okay. So, pwede din po na ilagay doon sa gitna ay itago yung kanyang palipalikpik para maging magandang tignan. Pwede din naman po na nakaganon. So, kanyang itsura is ganito kapag pinatayo. Ayan po. Ayan, very good, Michelle. Ayan, very good, John Russell. Tama yan. Dexter, tama yan. Yan, tama din yung inyo. Ayan, Luisito, tama din po yan. And Jenny, tama. Okay. So, ganyan po. Ang tawag dyan is fleur-de-lis. So, we have 5 table napkin folding na. Okay, another one is goblet fan. Ayan, tama. Po. Number 6 po natin is goblet fan na po. So, pwede po yan sa goblet. Pwede din po yan sa... Ano daw? May chat sa inbox. Wait lang po. Magbasa ako. Sir, paano malipat yung cam sa back po? Paano malipat sa back? Ano ba? Di ba may hindi ko alam eh. Kung sa cellphone kasi mayroon namang tawag dito, di ba? Mayroong pagtitignan doon at pipindutin. Okay, another one is the goblet fan. Madali lang po yung goblet fan. So, sa buong panyo, you have to fold into half. Ayan. Madali lang po yan. Into half.
And then, para kayo kaninang tawag dito gumagawa nung table fan. Pero, ang gagawin natin, ifo-fold na natin siya hanggang dulo. From here to here. Diba? So, kung kanina mayroong natirang konti dito sa atin para for the tawag dito, sa goblet fan hanggang dulo po yung pagtupi. So, start na po. So, another 1 inch po. Sir, naka-off po ata yung mic nyo. Naka-off ba? Ayun na po, sir. Okay na po. Ayan. And then, hanggang dulo po. Ayan. So, parang pamaypay. Okay. So, gagawin natin, iro-roll natin to dito. So, dapat yung nakatupi doon, ito yon, ha? Doon yung tawag dito, lalabas na, tawag doon, na part ng panyo. And then, saka mo siya iro-roll. Iro-roll natin siya into 2, roll lang, or depende sa inyo. Okay. So, ganyan po ang kanyang itsura. Ilalagay siya sa baso. Ayan, pwede din yung kay Michelle. Ayan, pwede din po yan. Pwede din po ito. Diba kung yung kay Michelle, yung lumalabas yung tawag doon, diba? Pwede din. Pwede din naman to. So, kung gusto nyo naman na tawag doon na may iba pang design, yung inyong goblet fan para hindi siya maging pale naman, tignan. So, pwede din naman na ganito. Watch. Diba? Tinupi nyo po ito, diba? Dalawa. May isang variation po ipapakita ko kung paano. Okay? Gagawin nyo, itutupi nyo lang yung dito. Ayan. Huwag nyo siyang pantayin, pero make sure na nakatupi po siya. Pangit naman may pangalan. Okay. Ulitin natin. Kasi may pangalan. Ayan. So, itupi natin siya para hindi lang siya kita. Yan. And then, gawin ulit yung kanina, which is yung parang pamaypay. Hanggang dulo. Para may iba lang siyang design. So, ibang variation po siya ng goblet fan, pero depende na lang po sa inyo kung ano po yung gagamitin natin at ano yung kaating preference. Kasi, di ba, kanya-kanya namang tingin kung maganda or hindi. Then, fold nyo po. And then, ilagay dun sa baso. So, kung napapansin nyo, may other, kuhan po siya, design. Diba nakikita nyo po? Parang nagdoble yung ating fan. Nakasunod po ba? Ayun, tama yung kay tawag dito, kay Luisito, kay Emas, ayan, sa tatlong Maria, ayan, kay Jean Mark, kay John Russell, ayan, okay lang yan John Russell kasi medyo malambot yung panyo, 'di ba? Pero okay yan, ayan, very good, Emas, kay Luisito, ayan, kay Jenny, tama din. Ayan, so pang-anim na tayo, 'di ba? We have 2 variation of the goblet fan and other one, doon na po tayo sa transformer. Transformer na tawag dito, tawag ko kasi doon transformer kasi sa isang fold ang dami mong gagawin para maganda or para makagawa ng another style of tawag dito of table napkin fold. So yun po. Balik tayo doon sa ating pyramid, paggawa ng pyramid. So, for the tawag dito, for our other fold is from pyramid, gagawa tayo ng birds of paradise.
Ayan, Birds of Paradise muna tayo, guys.